ng mga nagbabagang balita. Padre de pamilya sa Minalabak, hinostage ang dalawang anak dahil umano sa away mag-asawa. Pamilya ng live-in partner na nasawi matapos masagasaan ng dalawang bus. Hustisya ang sigaw. Mga motorista, maaaring ipresenta ang digital license mula sa LTO portal. At for babies na binipisyuhan ng libreng animal health services sa Pili. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Kalaboso ang isang padre de pamilya sa Minalaba, Camarines Sur matapos i-hostage ang kanya mismong dalawang anak. Pang-hostage na gugat umano sa away mag-asawa. May ulat si John Amador, exclusive. Pangalan ko sa niliusan, nananong ko na pangalan ka. Boss, may akong... Ay, hanap siya. Bao, ano ko ni... Pero paano nasisip mo kaya nagluksog ng anak ko sa... Mangiyak-ngiyak at sising-sisi ang 35 anyos na lalaking ito ng aking makausap. Ang padre de pamilya kasi nagkulong sa kanilang bahay kasama ang dalawang anak at may hawak pang kutsilyo. Ang naisipan niya kasing paraan para magkabalikan ng kanyang asawa, ang resulta sa kulungan ng bagsak. Ano nangyari kang sarungal daw kang October 13, focus pass o menos ng 6:30 ang reported sa muya ng kang caller kang pamilya, pero eventually is nangyari ni mga hapon pa, mga around 4 o'clock. Dapat arrival po naman sa lugar, analyze mo yung situation based naman sa pamilya kasi ang hostage taker is ang ama kang mga aki. Okay. Bali panawing na ang stage na ang serious legal intention, ang involved is duwa niyang aki. Involved ang mga minor na edad, 9 or ang edad po nasa 1 to 3 years old and 6 to 9 years old ang edad. Epektibo at naging maingat ang PNP sa pakikipagnegosasyon sa suspect dahil dalawang bata ang kasama nito sa loob hanggang sa mapagbigyan ito sa kanyang hiling na makausap ang dati nitong asawa. So, inalis mo ang lugar o ang sitwasyon, kinumpirma mi kung okay ang mga aki. Then, eventually, maraman mi na okay ang mga aki. Nag-conduct po kami negotiation sa a certain ito'y kang kang Barangay Sagrada Pamilya, kang Minalabak. Then, convincing na ang hagad niya is makaulay man lang ang agom niya kasi may previously na iwal 1 year na dahil sila nag-iibanan. Okay. Apan sa ulay mi aban negotiation, napakiulayan ko siya na ang maitaw ang aki, then karibay kang kutsilyo na hapot kang kapot niya. Sising-sisi ang biktima sa nangyari. Wala din umano itong intensyon na saktan ang kanyang mga anak. Dala lang umano ng problema niya kung paano sila mabubuo ng sarili niyang pamilya. Kasi po sir, may harong kaming sa diri, problema magagum. Sinundo ang magurang, maski si mga gamit, hindi narara. Dahil po talaga kami sir, ang kakaurulay ng masinsinan na itong dapat pamampubaga sir. Isitil po sir si problema. Bakong suruayan magbagatol sir. Kasi nahihirap ako sa mga aki. Kung po sir ang pamilya ko, di ko man talaga ito sir, intensyon na ulugan ng aki ko. Di ko ta sir, hindi na ako nagpapod yung dahil na nag-aarantungan na nag-abot pa ang mga polis. Ano ko na talaga to. Hindi ko man po kinulugan. Nagkapot ko si kutsilyo. Namangarap na magkapamilya kong broken family, sir. Nasampa na ng kasong illegal detention ng suspect. Sasailalim naman sa stress debriefing ang mga batang hinostage ng suspect. Kung may problema po na namamatian o na anuhan, kasapo, huwag na kitang
problema. Dahil ta po pagdagdagan kasi di man po talaga maresolbahan sa problema kung dadagdagan pa tayo, ano pa na yung problema. Kung baga kung family problem is only the family, ang makakasolve po kayo dyan. Ang pulis po na ulang po nakantabay para magsuporto sa Indo sa mga problema po ninyo. Jan Amador, CSN. Nakaburol na sa Barangay Concepcion Pequeña sa Naga City ang mag-live-in partner na nasawi matapos mabangga ng 2 pampasaherong bus. Pamilya ng mga biktima desididong maghain ng kaso. Narito ang ulat. Nakaburol na si chapel na ito sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City ang mga labi ng mag-live-in partner na nasawi sa aksidente sa Palestina Pili, Camarines Sur nitong Martes ng hating gabi, October 14, 2025. Labis pa rin ang hinagpis ng mga kaanak ng mga biktima sa hindi inaasang pangyayaring nagdulot ng trahedya sa kanilang pamilya. Ayon sa isang tiyahin ng babaeng biktima na si Nida, naulila umano ng mag-live-in partner ang 3 anak nila. Siyempre po, sobrang nabigla kami dahil minsan si Isayman may po mag-expect na araw ka ito na duwa pating mismo gayo. Hustisya ang sigaw ng pamilya na desididong magsampa ng kaso laban sa mga driver at kumpanya ng pampasaherong bus. Dismayado rin ang mga kaanak ng biktima sa pagkikipag-ugnay nila sa kumpanya ng bus kaya't ipinagpabuti na lamang nilang magsampa ng kaso. Dahil may tulong aki na nabayaan, College Gabos, and ang nawara ama sa kaina. Sumayo pong ibang masuporta sa mga aki. Kung ang ino-offer nindang garo pang hayop lang to 40,000, mayo lang po to sa kabaong, mayo to sa pagkakan. Yung pinaglalaban digdi, bako man po dahil lang sa kwartay, ang pinaglalaban mi po digdi, ang buhay na nako Pero tawan ko ta ninda kami ning tama kampara sa nabayaan. Dahil papaanuhon kung ang duwang gayo ang nawara, papaanuhon ang tulong akin. Hindi na humarap pa sa kamera at nagpaunlak ng panayam ang pulisya sa Pili ngunit posible umanong sampahan ng kasong reckless imprudence resulting to homicide ang mga driver at kumpanya ng bus. Samantala, pansamantalang nakalaya ang 2 driver ng bus dahil wala pang naisasampang kaso sa mga ito. Nick De La Cruz, CSN. Listado na ng pulisya ang lalaking nagpapanggap na ahente ng mga frozen goods. Isang tindahan sa Naga City na biktima ng naturang modus. Nagbabalik si John Amador. Isang bagong modus umano ng panggagancho gamit ang pagbebenta ng frozen products ang nabisto ng Naga City Police nitong mga nagdaang araw. Ayon sa pulisya, halagang 14,000 pesos umano ng frozen products ang nabayaran ng biktimang may-ari ng isang tindahan sa suspect na nagpakilalang ahente ng frozen goods. Subalit halagang 5,000 lamang ang produktong ibinigay nito matapos silang mag-imbentaryo. Sari-sari store dito sa may Kiburak. So, tindahan, parang mayroong ahente nagkuhan sa kanya na nag-offer na mga frozen products. And then nabigay naman yung frozen products kaso during inventory yung frozen products nasa worth 14,000. Pero however, nung pag-inventaryo na, umabot lang ng 5,000. So nagkabigay man sila. So ang pag-umalis na, nung pag-inventaryo nito, doon niya na-found out. Yun ang kantidad ng mga frozen products. Nakunan pa sa CCTV ng nabiktimang tindahan ang suspect at pakikipagtransaksyon nito. Hindi rin umano dumating ang pangakong freezer na paglalagyan sana ng mga produkto. Bistado na ng pulisya ang suspect base sa iprinisinta nitong ID sa biktima niyang kliyente. Nasampa na rin ng kasong estapa ang suspect nitong October 13. Sa ngayon mahigpit na nagpapaalala ang kapulisan lalo sa palapit na Kapaskuhan dahil sa mga naglipa ng iba't ibang uri ng modus na maaari namang maiwasan. Palapit ng Pasko. So marami ng mga maglalabasan dyan ng mga modus. So isa na yan, yung mga scam. So sana yung awareness lang sa mga dito sa atin na tingnan muna. Lalo na pag yung tawag nito, yung involving money, yung sinasabing too good to be true. Pag nag-offer sa'yo ng pera na, doon ka na magduda. Lalo na pag malakihan na.
Yun ang karamihan ngayon, mga scam. Kaya maging vigilant. Jan Amador, CSN. Sa mga motorista, alam nyo bang maaaring ipresenta sa Land Transportation Office at iba pang deputized ang inyong digital license mula sa LTO portal? Kung paano, alamin sa ulat na ito. Hindi sinasadyang maiwan ng driver's license at na-flag down sa roadside checkpoint? Worry no more dahil maaari palang ipresenta ang digital driver's license na maaaring i-access sa LTO website. Ayon sa LTO, maaari itong ipresenta ng sino mang motorista sa LTO enforcer at iba pang deputized law enforcement personnel. Kinakailangan ay aktual na i-access ng motorista ang LTMS portal at ipapakita ang kanilang driver's license. Digital license din sa portal? Pwede. Basta isu-search, hanapin mo yung apps to LTO portal para lumabas yung license mo mismo na digital. Pwede yun i-present sa checkpoint. Just in case na iwan mo yung license mo. Pero hindi pwede yun, in-scan mo lang yung license mo nasa cellphone mo, sa mga pictures, hindi yung pwede. Dapat dun mismo gagaling sa LTO portal mo. Ngunit iba na umano ang usapan at maaari ng patawan ng penalty kung screenshot lang ng driver's license ang maipapakita. Kasi yun talaga, sigurado yun. Kasi yung mga picture-picture pwedeng fake. O at least yung digital na yun na nandun mismo sa portal, hindi nila yung madadanya. Pag sinerch mo, lalabas yung actual license. Kaya mas mareto. Sa kabila nito, makakatulong umano ito sa mga motorista dahil may mga pagkakataon na naiiwan at nawawala nila ang kanilang lisensya. Actually, okay naman po sa amin yun. Kaso ang hassle lang po nun, what if po walang data? So paano po mo siya may papakita agad? For me, sa panahon natin ngayon, kasi nasa modern era na tayo, mas maganda yung meron ng digital license. Siyempre, kung makalimutan mo yung wallet mo or yung ID mo, basta may load ka, ma-login ka lang, tapos papakita mo sa checkpoint, yun, para prove na meron kang lisensya. Samantala, 3,000 pesos ang maaaring penalty sa mga motoristang makakaiwan ng kanilang driver's license at hindi makapagpepresenta ng kanilang lisensya online. Jem Garcia, CSN. 5 irrigation infrastructure ang nasira sa pananalasa ng bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate. Ayon sa National Irrigation Administration o NIA, aabot sa 70 million pesos ang kabuang danyo sa naturang mga irigasyon. Hindi naman umano gaano kalala ang naturang danyo at hindi makakaapekto sa pagsasaka ng mga magsasaka sa probinsya. Umaasa ang NIA 5 na ngayong budget season ay makakasama sa mga mapupondohan ang pagsasaayos ng irrigation infrastructure na nasira ng nagdaang bagyo. Hopefully makabaon pa naman sila kasi hindi pa naman siya yung totally na damage. So, anong priority ninyo dun sa budget niyo dito sa Bicol? Yun, sabi ko, ang priority namin talaga dito is yung repair or restoration ng mga nasira kasi mabilis yung impact nun no? Pag naayos mo siya, nandyan na yung farmers na umaasa sa'yo, nandyan na yung lupa, darating na yung tubig kasi naayos mo siya, may impact kagad. Kasi yung gumawa tayo ng mga bagong project na it will take longer time. No? Ito kailangan na Especially now na kailangan talaga ng farmers ng additional production. Bilang bahagi ng Pili Town Fiesta, alok sa bayan ng Pili ang libreng animal health services tulad ng bakuna, deworming at castration sa mga fur babies na sinamantala naman ng kanilang fur parents. May ulat si Eli Balbin. Hindi pinilagpas sa mga fur parents ang libreng animal health services handog ng lokal na pamahalaan ng bayan. Naabel ng mga fur babies ang libreng bakuna, deworming, pagkakapon o castration. Ayon kay Mayor Maribik Solano, isa sa mga prioridad ng lokal na pamahalaan sa ilalim ng kanyang pamumuno ang pangangalaga sa kalusugan ng mga alagang hayop upang maiwasan ang pagkalat ng sakit tulad ng rabies at mapanatili ang kalinisan sa komunidad. Importante ini dahil tinawanan taman oportunidad itong itong masasabi tang mga pet lover. Yeah. Kadakol digdi sa Pili na talagang mostly mga pet lovers sila. Kung iisipon nga ni talaga ang pag-aataman kang mga ikos, ayam, asin mga ano pa na
na inaarataman ninda magastos. Pero salamat sa opisina kang Mau sa panginginod po kan sa tuyang acting head na si Sir Jun Ayo na nagkandak sinda kani na may pailing po na yaunan pagsuporta ta duman sa mga owner kan mga manlain-lain po na pigaataman nindang mga pet and dakol na mga previous na pwedeng itaw sa indangon yan, may mga vaccination, may mga vitamins, asin dakol po na mga pwedeng itaw sa inda para po duman sa mga inaarataman nindang hayop. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga residente kay Mayor Solano at sa veterinary dahil sa malaking tulong ng programang ito, lalo na sa libreng castration services na nakakatulong upang makontrol ang dami ng mga pusa sa kanilang lugar. Lalo na po sa mga babae kasi lalo na sa mga galang pusa, madali po talaga silang mabuntis. Kahit 4 na buwan pa lang po, nabubuntis na po. Para po limit po yung pagrarami po ng mga pusa. Maganda po spay para din po sa health po nila. Mas healthy po pag na-spay po. Salamat po kay Mayor Solano po, lalo na po sa programa po ito para sa mga pet lovers po. Kasi parang ngayon ko lang po ito na-avail. At maganda po para sa amin, lalo na nakakatipid pa at para din po sa mga alaga namin na maging malusog po sila. Maraming salamat po kay Mayor Marivic Solano kasi matagal na po yung huling nagpaganito po sila. Maraming salamat po. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kamalayan sa pag-aalaga ng hayop at palaganapin ang anti-rabies awareness sa buong bayan ng Pili. Eli Balbin, CSN. Patuloy na binabantayan ng Pag-asa ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon sa Weather Bureau, mataas ang tsansang maging ganap na bagyo o tropical depression ng sama ng panahon sa loob ng 24 oras. Huli itong namataan sa 1,665 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Wala pang epekto ang sama ng panahon sa anumang lugar sa Pilipinas. Nagtipon-tipon sa Pili Sports Complex ang mga persons with disability sa bayan ng Pili sa ginanap na PWD Congress. Bahagi ang aktibidad ng Pili Town Fiesta ngayong taon. Natalakay at binigyang diin sa aktibidad ang mga karapatan ng mga PWD at ang kanilang papel sa komunidad. Dinaluhan ang aktibidad ni Mayor Marivic Solano at iba pang opisyal ng bayan ng Pili. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.